So, okay, hello, good day sa iyo, Pisces. Ang basa natin ngayon is para sa iyo kung sino ang nakatitig sa iyo. Ibig sabihin, sino may gusto sa iyo, sino nakapokus sa iyo, kung sino yung sabihin natin na talagang nag-trigger na ready na siya mag-approach sa iyo. This could be also yung iyong persons on your mind o maari rin itong bago o yung silent stalker mo rin, no? So, Pisces, pa-support naman ang ating Happy Angel reading by liking, hyping sa inyong mga cellphone at pa-share na rin po ang ating video, no? So, na-cleanse ko na po ito, no? So, titignan natin kung sino ang nagkakagusto sa'yo o sino yung nakatitig sa'yo. Kung ilan ba sila. Kung aware ka ba dito sa mga taong ito. Titignan natin ang energy. Welcome po kayo lahat, no? Okay, para kay Pisces. Okay, Spirit Guide. Sino po ang taong nakatitig kay Pisces? So, this is timeless reading, no? Sino po ang nakatitig kay Pisces? Oh, Hangman. Dalawang bumagsak. We have here the Ten of Wands energy. Sino po ang nakatitig kay Pisces? Hermit, nakapost ha, Pisces. Okay, ano naman ang kanilang lihim na nararamdaman sa iyo? Meron ka ng bumabang judgment. Ano naman po ang nag-trigger sa mga ito? Ano po ang nag-trigger sa mga ito, Spirit Guide? May dalawang bumagsak. Chariot at Two of Swords, no? So, tignan din natin kung ano ang kanilang aksyon. Aksyon, Spirit Guide, aksyon. Ito, tumatalon. Nagpaplano. Nag-trigger, nabilisan, no? Medyo stalemate. Panay stalemate tayo, panay naka... Okay. May Virgo energy tayong nakikita. Okay, Spirit Guide. Ano naman po ang advice mo kay Scorpio, kay Pisces? I'm sorry, na may lumalabas na Scorpio energy, no? Pero Pisces reading tayo. Mayroong spying spirit dito na medyo baka Pisces connected ka kay Scorpio. Nabanggit kasi kanina rin ang Scorpio. Okay, Spirit Guide, para kay Pisces. Anong advice mo para kay Pisces sa pag-approach ng mga taong ito? Oh, bakit ganyan? No? Meron tayong devil energy. Advice sa'yo. Para maging agresibo ka kasi mga nakatahimik itong taong ito. Parang magkaroon ka ng konting energetic energy sa mga taong ito. O, titingnan pa natin, no? So, i-connect natin ang oracle card para mas lalo kang maunawaan at tingnan din natin kung anong connection ng mga oracle card na to sa mga persons mo o sa current na sitwasyon mo, no? Okay, Pisces, tingnan natin. Pwede rin toxicity din ang devil, no? Okay, Spirit Guide. So, tingnan natin. Para po kay Pisces. What we have for Pisces. Wow, may wedding ring ka. At saka laging lumalabas ang healing heart, so kunin na natin siya. So, Romance Angel. Para kay Romance Angel na guidance. Guidance o message para makatulong din sa pag-connect ng mga card na to. Para lalo kang lubusan na magkaroon ng clarity. Okay, Spirit Guide, please. Children, finances and career.
pa tayo ng isa. Heart-to-heart conversations daw. So, wait lang po, no? Anuhin natin ang kandila. So meron kang hangman, 3 persona ang nag-trigger. Hindi ko sinasabi 3 lang ang nakatitig sa'yo o nagkakagusto sa'yo, pero 3 ang parang hindi na makayanan, mapigilan. Ang lihim na nararamdaman niya sa'yo is judgment. Ang nag-trigger is chariot at saka 2 of swords. Plus, ang kanyang aksyon is 2 of wands. At ang advice is the devil card. Okay, so tingnan natin itong itong the snake. Ayan. The wedding ring at healing heart. Ano po, no? Very intense, actually very intense at puno ng kilig at humor din ito, Pisces, ang iyong 3 persons na nakatitig at nakapokus at nag-iisip sa iyo rito. The Hangman, Hermit, at saka the Hangman, 10 of Wands, at saka the Hermit. So, ang iyong major arcana here is 1, 2, 3, 4, 5. Wow, 5 ha? So, medyo matagal na na energy. At saka sabihin natin, major situations na siguro may pass na rin kayo nito. So, ang hangman dito, kumbaga ito yung makikita mo rin na marami rin paulit-ulit dito, no? Pisces. Marami tayong paulit-ulit. Marami rin paulit-ulit na number. Kung nakikita mo rito, no, ang unang persons is hangman. Kumbaga ito yung sabihin natin, kung makikita mo, no, pabitin at nagmumuni-muni. This could be your ex. No? It could be also Pisces energy, mismong kapwa mo rin na water sign. Sabihin din natin isang taong nakabitin na ang buhay, napatigil sa kanyang mga ginagawa rito, no? Kumbaga, sabihin natin, sinusubukan tignan ang sitwasyon ninyo mula sa panibagong anggulo o perspektibo. So, halimbawa, no, kung ex mo, tinititigan ang profile mo habang nakahiga siya at nag-iisip, no? Halimbawa, sinasabi niya to, Pisces, ano kaya ang mangyayari kung babalik ako kay Pisces? Nag-iisipan niya. So, ang unang nakatitig sa'yo is si Hangman, mismong kapwa mo Pisces energy rin. Kumbaga, nakatitig sa'yo, no, habang nakabitin ang paa dito, habang nakabitin ang utak niya, no? Sabi niya, titingnan ko lang ang profile mo. Tignan natin sa ibang perspective o angulo. Baka sakaling magbago pa ang inyong kapalaran. So, may makikita ka, may panghihinayang at may attempt dito, no, kay Hangman. So, makikita mo rin, may 10 of Wands ka rin dito. Ang pangalawang persona, 10 of Wands, ito yung sinasabing ang kuba sa drama, no? Ibig sabihin, stress stalker din siya. Medyo nai-stress. Pasan ang buong daigdig. sa 10 of Wands. This could be also fire sign, no? Aries, Leo, Sagittarius. And pwede rin sabihin natin earth sign. So, isang taong sabihin natin napakaraming pasanin at responsibility.
Parang pagod na pagod pero ayaw ka pa rin bitawan sa isip niya. So halimbawa, no, yung taong kuba sa trabaho, yung overwork, nag-overwork. Hindi ko sinabi talagang kuba, no? Sabihin ng mga overwork, hardworking, na pagod na, sige pa rin, no? Pasan niya ang buong daigdig. Si either kuba-kuba na rin sa pamilya, siya nagkukuha lahat ng responsibility. Ayan din yung pero nag-overtime pa rin sa mga pagmamasid din sa social media mo bago matulog sa gabi, no? So, ang ikalawang nakatitig sa iyo is si Ten of Wands. Kuba na sa pagdadala ng sarili niyang mga drama din ito at responsibilidad. So, kahit mabigat ang buhay, gawa pa rin ang paraan para mag-stock sa iyo, no? Mayroon pa rin siyang time para mag-stock sa iyo. So, kung makikita mo rito, ang ating pangatlong persona is si Hermit. So, ito yung tahimik at wise na lonely lurker siya, no? So, ang zodiac sign niya, it could be also Virgo, pero any sign po, no? Basta alam niyo yung energy, sapat na yan na makilala niyo rin, no? So, baka yung persons na yan, invading the hermit energy rin. So, ang earth sign nito, ito yung isang taong napakatahimik, may sariling mundo. Ibig sabihin, nag-iisa sa gabi na may mga hawak na ilawan o telepono, sabihin natin, at malalim ang iniisip tungkol sa'yo. Tsaka naka-silent mode, no? Parang ipinost. So, yung taong akala mo na naging mongha o monghe, na akala mo na sa tahimik ng buhay siya, yung pala secretly ginagamit ang ilawan niya para hanapin ang updates, itong ilaw na to, itong apoy na to, para rin hanapin ang update sa mga buhay mo. So, ang ikatlong nakatitig na tao sa iyo dito na is, sabihin natin si The Hermit. Kung nakita mo, naka-cross sitting position siya na may ilaw dito, baga, naka-stall, naka-stop. No? Kahit madilim, habang nakatitig naman siya sa profile mo, habang nag-i-stalk siya sa social media mo, o habang inaantay ka sa sa kanto, parang gano'n, no? So, parang sabi na rito, naghahanap lang ako ng liwanag, at ikaw yun, Pisces. Wow naman. Ayan. So, ang lihim nilang nararamdaman dito, ibig sabihin ng card na to, when the judgment is here, matinding tawag ng tadhana ito. Kumbaga, may rebirth kayo, or sabihin natin, awakening. Kumbaga, na-realize niya oras na para ayusin ang maling nagawa sa nakaraan. So, halimbawa po, no, halimbawa, nagkaroon siya ng eureka sa'yo, na eureka na moment, o na-realize niyang hindi niya kayang itapon yung mga pinagsamahan ninyo at kailangan niyang gumawa ng panibagong decisions dito. No? So, kung makikita mo dito is, gising na siya sa judgment card because this is awakening. May realization siya kasi nga nakita natin may nag-hermit mode, gain new perspective, tsaka may hangman din. No? Mga panay nag-iisip sila. No? Ibig sabihin din ito, parang narinig na niya ang sabihin natin, ang ingay ng tadhana. Kumbaga, na-realize niyang hindi pwedeng pagtapos sa walang kwento. Hindi pwedeng magtapos ang kwento ninyo. Parang gusto pa niya ng one more chance, no? Gusto pa nila ng one more chance to be with you o para maging nasa orbit mo uli. So, kung nakikita mo kung ano ang nag-trigger dito is the chariot at ang two of swords, no? Itong dalawa, sabihin natin na dahilan ng pagmamasid nila is matinding pagnanais na sumugod patungo sa iyo. Kita mo, nakasakay na siya sa bike niya. Ang chariot, no? Nakasakay na siya sa bike niya. Dahil nakikita niya mabilis ang biyahe ng buhay. Kaya gusto niya mag-drive at humabol. Parang feeling niya na nawawala na siya sa orbit. O parang tingin niya naiiwanan na siya. Parang nabubura na siya. Parang ganun. Nabubura na siya sa isip mo siguro, nararamdaman niya yan siguro, no? Kaya ganyan, kaya pilit niyang, kaya gusto niyang mag-drive papunta sa iyo. Ibig sabihin din to parang gusto niyang sumugod patungo sa iyo habang naiipit siya sa sarili niyang takot sa dalawang isip dahil may two of swords dito. No?
So, pag kinumbine sila, ganyan ang meaning niya, no? Baga, sabihin din natin na na-trigger siya dahil nakita niyang napakabilis ng buhay mo. Gusto niya mag-drive at humabol, pero natatakot siyang ma-reject, kaya sabihin natin na nakapikit siya at nagdadalawang isip pa siya dito, no? So, na-trigger ang Chariot at Two of Swords dito. Kumbaga, nakatapak ang paa sa escalator, parang pikit ang dalawang mata, no? Urong-sulong ang dating, hindi ayaw buksan ang kanyang ayaw niyang buksan ang kanyang piring dito para makita niya kung ano talaga ang target at kung paano siya pupunta, no? Kung paano magsisimula. So, pikit ang dalawang mata niya rito, no? Naka-blindfold kasi. Gusto nang sumugod sa iyo pero natatakot kung anong sasabihin mo. May takot pa siya, kabading pa. No? Baka fresh pa rin sa kanya na nasaktan ka niya, parang gano'n, no? So, maaari rin itong persons na to on your mind din, no? So, kung nandito tayo, kung ano yung balak na galawan niya is the Two of Wands, no? Meron siyang balak na galawan sa'yo o aksyon. Parang ito yung yung magplano ng tama. O sabihin natin, nagpaplano siya sa tamang oras para sa kanya na para iabot sa iyo ang mundo niya. Kasi nga, nakita natin, hindi pa siya rito, no? Makapag-desisyon dito. Kaya, he's just making a plan at the moment. Siguro din, nagpaplano siya makipagkita sa iyo sa hinaharap. No? Bakit? Sisihin nyo sa kanya, sa nag-trigger dito, Two of Swords. No? Kumbaga, at least may plano na siya. Hawak niya ang mundo rito. No? Hawak niya ang globe. Nasa kamay niya mismo, no? Kitang-kita, ayan, nasa kamay niya mismo ang globe. Baka some of you din dealing sa long distance. Maaring siguro malayo siya din kung bakit nakapost. Kung bakit hanggang plano pa lang din siya. Pero nakapost siya kasi baka malayo ang inyong distansya. It could be long distance relationship o long distance. Baka magkalayo ang distansya nyo. Although na crush ka niya, gusto ka niya, parang ang layo, parang hirap mo pang ma-reach. Kasi parang, so pero at least, ikaw ang puntire niya. Gusto kanyang puntahan, no? So, although na hawak niya at saka nakatanaw siya sa malayo dito no? Nagpaplano siya kung kailan ka magagawa ng mensahe o paanyaya, no? So, ang balak niya sa Two of Wands dito, naka-globe view ang peg nito, no? So, ibig sabihin, nagpaplano siya ng kanyang next move para sa susunod na kabanata ninyong dalawa, no? So, nakita mo ang advice sa'yo is this, itong devil energy. So, ang balak niya is ang advice sa'yo dito is yung mag-ingat sa mga toxic pattern din. Ang advice sa'yo, mag-ingat sa mga toxic pattern at sabihin din natin na mag-ingat din sa obsession o sa pagiging lured sa lumang gulo. Halimbawa, no, yung wag mong hayaang mahuka sa lumang obsessions o sa taong magdadala ng paulit-ulit na tukso at drama na wala naman totoong pagbabago, no? So, ang sabi ng devil sa'yo, no, huwag magpaakay sa tukso, Pisces. Hawakan mo ang susi ng sarili mong kalayaan. Huwag mong i-recycle ang lumang toxicity. No? So, kung i-connect natin ang mga card dito, meron tayong the snake. Ayan, wedding ring, at saka healing heart. So, may nakarang traidoran, inggit o pagsisinungaling dahil sa snake dito, no? Ito rin yung nagdulot ng sugat sa inyong dalawa siguro. So, this might be your ex din, no? So, kung makikita mo, may healing heart, healing from heartbreak, freedom from toxic relationship or addictions. Nagkaroon ng healing heart actually, natuto na kayong maghilom mula sa mga lumang lason at sugat ng nakaraan ninyo. No?
So, ang wedding ring dito, ang layunin ng healing na ito ay para sa inyong seryoso at maging matatag at permanenteng pangako or sabihin natin commitment. Kasi may wedding ring ka rito no? Ayan. So, nakukuha nyo po ba? So, halimbawa, no? Mula sa lason at sabihin natin sa tuka ng snake dito, mula sa lason at saka tuka ng snake, no? Very clever energy. Sabihin din natin, baka may betrayal, may other woman dati. No? Malamang ex nyo ito na gustong bumalik at iniisip ka pa rin. No? Parang nagtuklawan ng ahas, tinuklaw ka. Ito yung nakarang snake, pumasok na kayo sa yugto ng healing. Kasi nga, nag-hangman at saka hermit, nag-post to gain new perspective. No? Baga, ang paghihilom na to, yung kumbaga magbubukas ng pinto para sa inyong tunay na matatag na connections din, no? Kumbaga para maging ready sa commitment. Ayan na ang wedding ring. Kung nakikita mo rito. So, when it comes naman kay Romance Angel, makita mo rito na merong tayong children, finances, career, at heart-to-heart conversations. Kumbaga, ang finances at career din ang sa naging usapin pera din o trabaho, stability. May sabihin din natin, ito yung may malaking epekto sa kanyang pag-alinlangan sa nakaraan din, no? Ang finances at career at ang children. Pwede rin may kinalaman ng mga bata, pamilya o sabihin natin ang inyong inner child o children na kailangan protektahan at pagtuunan din ng pansin, no? Sa oras na matapos ang kanyang pagpaplano na ginawa ng Two of Wands dito, itong Two of Wands, no? Sa oras na andito yung heart-to-heart conversations, honestly discuss your feeling with each other, no? Ibig sabihin, sa oras na matapos din ng kanyang pagpaplano rito, magkakaroon kayo ng tapat at malalim na emotional na heart-to-heart conversations, no? Para mailatag ang lahat, kung ano ba dapat baguhin, kung ano, no? So, at least maganda kasi may wedding ring no? So, kailangan talaga maliwanag, no? Na nag-aayos kayo, na wala ng kasinungalingan, Pisces, na wala ng mga BS-BS, mga wala ng mga sabihin natin na nagtataasan ng pride pag nag-usap, no? So, Pisces, napakalakas ng mga major arcana at angel numbers na nakita natin dito. Tatlong tao ang nakatitig sa'yo. Ang hangman, ang pagbitin dito, at ang Ten of Wands, no? Itong Ten of Wands na to, yung dalapasan ng buong daigdig, ito yung medyo madrama, at ang Hermit naman, ito yung tahimik na may lampara, ito yung tahimik lang siya, naka-cross hitting positions, kasi ang ibang deck po is lampara, so dito is apoy, no? He's try to gain new perspective, kaya na-heal ang inyong heart, nagkaroon ng understanding, no? Kaya may wedding ring din na it will lead sa wedding, no? So, nanggaling man kayo sa laso ng snake, nanggaling man kayo sa nakaraan na laso ng snake, may mga betrayal, pumasok na ang judgment dito no? Ang feeling niya. So, this judgment, kumbaga para sa inyong healing heart, reawakening to, rebirth, no? Para, kumbaga, gusto ng chariot, patungo kayo sa habang nagpaplano ng Two of Wands. So, pag-usapan ninyo ang usaping finances at career, at ang children, no? Sa isang tapat na heart-to-heart conversations. So, patungo sa wedding ring, tandaan nyo, patungo sa wedding ring, tandaan ang mga payo at ang devil energy dito, no? Maghilom pero huwag magpaalipin sa lumang toxicity. Nakuha nyo po ba? Ayan, maliwanag, no? Ayan, sana nagustuhan mo ang ating reading, Pisces. Pa-share naman po ang ating video, pa-like and subscribe na rin po kayo sa new subscriber, pa-hit the notifications bell na rin po, at
Sana po mag-hype din po kayo sa inyong mga cellphone. Malaking tulong po yan. And thank you so much po and God bless you. Kung gusto niyo po ng private reading or pre-recorded reading or voice message reading, paki-add na lang din po ako sa FB. Ayan yung Happy Angel Readings, no? Ayan, marami pong salamat and God bless you po. Marami pong salamat. Dear, for hurt or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out. A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In HAR, everything will be revealed to you. In HAR, you will be inspired, enlightened and empowered. Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something